power natin Ayan. so nag power na tayo guys pero wala siyang power so what's up guys welcome back sa panibago nating na video so ngayon guys meron tayong amplifier dito na i-review -re tapos aayusin din natin so bali problem pala nito guys is walang power yan so samahan nyo ko guys sa video nating ito at kung bago ka pa lang sa ating channel at gusto mo itong mga ganitong content about electronics, tutorial demo, sound setup, so huwag kalimutan mag-subscribe, pakipindot yung bell button para lagi tayong updated sa mga bago nating videos. Yan, so simula natin guys, let's go! So yun guys no, bali ito po yung amplifier na aayusin natin ngayon. So bago natin aayusin, is review muna natin guys no. Para naman merong yung idea yung mga ka-sounds natin na nagbabalak bumili ng amplifier. Tapos kung type nyo itong ganitong klase ng amplifier, so meron kayong idea kung ano yung laman. So review natin sa labas, sa likuran, pati na yung supply, tsaka laman nya. Yan. So, itong amplifier is Kibler JX 7 ub na high power video key amplifier so, kadalasan nilalagay ito sa video key machine kasi meron po itong feedback reducer, maganda yung kanyang mic input tapos, ang tunog din ito guys maganda rin yung kanyang tone control tone control preamp nito maganda yung vocal, lalo na sa uh, boses yan So, Kevlar JX7 GX, UB. So, ito yung design niya kapag Kevlar design. So, ganito talaga yung kanyang design. So, ito yung kanyang power switch. Meron itong feedback reducer sa microphone. So, meron din siyang uh, USB input. Tapos, yung display dito, meron siyang control. Kung control sa USB natin, magplay play pa tayo, next or prev. So, ito yung master volume. So, ito yung eco microphone volume, microphone volume ng channel 1 and channel 2 input. So, dito na side is, ito yung tone control lang MP3. Nandito na yung bass, mid, treble, at balance sa left and right channel. So, meron din siyang loudness. Yan. Makikita natin guys yung design niya is meron nakalagay na advanced circuit diagram. Yan. So, papakita naman natin yung likuran. Balik rin natin, guys. So, bali ito yung likuran niya, guys, no? Ito yung easy cord. Meron niya siyang fuse sa kanyang primary ng transformer. So, meron siyang 5 ampere na 250 volts. So, ito yung kanyang fan or blower. Ayan. So, dito, guys, ito yung speaker A and speaker B outputs ng left and right channel. So, kadalasan guys, ganitong klase na amplifier is, uh, common is, uh, minimum niya is 8 ohms. Tapos, pwede rin tayo dito mag 4 ohms. Yan. So, dito guys, ito yung ganyang nakalagay dito, nakaukit. So, audio output max is, meron po siyang 800 watts times 2. Yan. So, 800 watts per channel. So, 800 watts yung right. 800 watts yung left channel. So, dito guys, meron din siyang FM antenna. So, meron din siyang effects loop. Pwede natin ito tanggalin. Pwede tayo maglagay dito ng equalizer. Yan. Pwede rin, tanggalin natin to para hindi tutunog. Kung uh, iniiwan nyo sa bahay nyo para hindi magaling sa ibang tao. Yan. Tanggalin nyo lang itong epic loops. Hindi na ito tutunog. So, meron siyang audio input A, B, and C. Sa output, meron siyang mic out, tsaka sub out. Ayan. So, titesting pa natin to sa mga next video natin. Try natin to gamitin effects loops into equalizer. Tapos, itong sub out, try din natin to sa mga next demo natin. Ayan. So, papakita natin yung laman. Buksan mo na natin, guys. So, sa kanyang laman, ito yung laman niya, guys, no? So, makikita natin yung kanyang preamp tone control ng mic and ah uh, impedirito tone control is ah uh, malinis. maganda kasi guys si Kibler madami yung kanyang IC na ginagamit sa tone control or preamp kaya siya malakas at saka malinaw. bagdatin sa buses napakaganda nito guys so ito yung IC ng ah um, Eco. tapos the lowering IC dito sa microphone inputs so board ng ah uh, display dito so ito yung Uh, switch dito, guys, no, sa feedback reducer. yan. So, dito, guys, ito, meron siyang fan sa loob. Siguro, yung init ito, yung hangin is pagunon. Inahanginan niya yung heatsink dito. So, dual lahat yung, dalawa lahat yung fan niya. So, itong isa dito is palabas yung hangin. So, yung isa dito is, uh, patungo dito sa heatsink ng power transistors. Makikita natin yung mga power transistors niya is original. Mga malalapad na transistors na ginagamit na value na 2EC5200 at saka 2EC1943. Yan. Pagdating sa fuse, meron na siyang fuse na dalawa. Yan. Tapos, yung ganing kapasitor is meron siyang 10,000 microfarad with 80 volts dalawa. Tapos, dalawang bridge type na diodes yan pansin ko dito is parang mag uh, uh, same, same lang sila laman ng Juson Saturn yan pagdating dito mga branded yung mga transistors yung capacitors parang same lang din tapos bridge type na diode dalawa yan so ito yung one channel and two channel dito yan na preamp or drivers meron din siyang speaker relay yan So, pagdating sa kaniyang transformer, ito yung kaniyang transformer. Yan. So, makikita natin pure copper yung ginamit ni Kibler dito. Yan. So, kasing laki din ang ginagamit sa Juson Saturn. Ito na klase na transformer. So, check natin yung kaniyang voltage dito. Yan. So, 45 volts. 0.45 volts and 14 volts 0, 14 volts and 13 volt and 9 volt itong 45 volts it is, ito yung nagsusupply sa main amp dito ito namang 14 volts is neregulate to patungo sa tone control into 12 volts so itong 13 volts is ito yung nagsusupply dito sa dalawang blower tapos itong 9 volts is uh, niregulate into 5 volts para may supply yung uh, USB input dito or itong ito guys, ito, ito USB input yan. so yan yung mga function nya so ngayon, focus tayo sa kanyang problem so iti-testing muna natin yung kanyang problem dahil wala daw tong power yan, kapag walang power yung amplifier nyo guys huwag kayong mabahala yan. dahil minsan, naglulos contact lang yan or naputol yung fuse sa primary So, iti-testing muna natin, guys, kung wala ba talaga siyang power. So, nakasaksak na, guys, no? So, pagpresensya nyo na, medyo kalat dito kasi uh, hindi pa tayo nakapag-arrange. So, power natin. Ayan. So, nakapower na tayo, guys, pero wala siyang power. Check natin yung update natin kung meron bang kuryente. So, dito tayo sa EC. 80, EC 1000. Check natin kung meron bang kuryente. Yan. So, may kurinte. Yung outlet natin. Yan. So, off na natin. Unplug. So, una natin gagawin, guys. Testira natin yung ito, mill plug ng amplifier. Kung meron kayong tester, mas mainam Gamit kayo ng times 10. So, itong pin, guys. dalawa Ito. Kabit nyo yan kabit. Yan. So, ito yung plug natin. Kabit nyo. Power on natin. Yan. So, makikita natin sa tester nga na walang uh, hindi siya nag-re-read. So, ibig sabihin, lost contact, yung wirings or pios na putol. Yan. Kasi, ang normal na isang amplifier is mag-re-read yung outlet niya. Yan. Kasi, nakadirect po ito sa switch and fuse patungo na sa transformer so meron tayong dalawang option dito uh, una nag loss contact yung or naputol yung wire natin uh, pangalawa itong switch nya nag -lose contact or naputol yung wirings. so pangatlo yung fuse so kung okay lang lahat uh, hindi naman uh, sunog yung transformer So, nandito lang yung problem so, wireings, sa wirings, sa fuse, or sa switch wiring. So, mauna tayo sa kanyang fuse. Yan, kasi minsan kapag nag-overload tayo ng speaker or mag-trip yung ating amplifier, automatic to off itong fuse. So, buksan natin yung fuse. Tanggalin natin yung fuse kung hindi ba potol. Yan. So, check. So, itong pios niya, makikita natin yung pios na normal lang. Hindi siya sabog or putol. So, testira natin para makasiguro. So, times 10. So, testira natin to kada dulo. Yan. So, nag-read. So, ibig sabihin nito, okay lang yung ating fuse ng primary or fuse ng transformer. So, lock natin. Lock natin, guys. Yan. Yung sakta lang yung lock. Yan. Yan. So, sunod. Dito tayo sa um, switch. Switch na tayo, guys. Kasi okay lang yung fuse. So, last option natin. Naputol yung wiring dito. Or dito sa plug. Yan. So, dalawa na lang yung natirang option natin. So, gagawin natin, hilain natin yung wire. Baka naputol. Yan, yung isang wire. Na uh, hinila natin, hindi siya nakukuha. So, ibig sabihin, nakadikit pa yan sa switch. Yung isa, yun, So hindi na nakadikit. So ibig sabihin, nag-loose contact or nahiwalay siya sa pin ng switch. Yan. So ito na 'yung problema natin, na kikita. nag contact or naputol or natanggal 'yung connection niya sa uh, paa ng switch. So gagawin natin ikabit natin 'to sa paa ng switch para gagana ulit. Yan. Kung meron kang soldering iron, mas mainam. Maghihintay na tayo. Yan. So, saksak muna natin yung soldering natin. Magpainit muna tayo ng soldering. Yan. So, stay tuned guys. So, yan guys. Tinanggal natin yung cover niya. So, ito pala. So, bali dito yung nagkakabit guys. Itong paan ng switch. Itong wire na to. Yan. So, itong wire na to is patungo po ito sa transformer. Yan. So, gagawin natin dito is Idugtong natin dyan. Yan. So siguro guys. Minsan nangyari talaga to sa gamit natin. Yung hindi maayos na paghinang hinang ng paktore. Or yung nagawa nito. Yan. Kaya nadali siyang natanggal. Yan. So hindi naman kinalawang kasi bronze naman yung wire. So yan guys no. Uh, makikita natin. Naka solda na yan sa paanang ng switch. Or power switch. So, kahit hilain pa natin yan, hindi na yan matatanggal. Kasi, nakapuli. Soldered po yan, guys. So, ngayon, ibalik na natin yung ganyang cover. Ito, hiniwa natin, guys. Para matanggal. So, yan, guys, no? Nalak na natin. kaning cover. So, tistiran natin ulit. Ito, ganyang plug. yan So, times 10. So, tistiran natin yung dalawang ah. Yan. So, nag ready yung tester natin. Yan, ready na siya. So, okay na yun guys, yung amplifier natin. So, try natin. I-testing or, or plug natin. Yan. Saksak. So, power on natin guys. Yan. So, nag-display na. So, ibig sabihin, okay na yung amplifier nasa switch na natanggal yung wire niya patungo sa transformer so yan lang yung problema niya so off natin so yan lang kadali guys no ayusin kapag walang power yung ating amplifier baka nag lose contact yun lang yung wiring ninyo guys or yung fuse so bangan niyo sound check natin dito guys no sa next video natin dito sa cable j 7 UB Uh, video key amplifier. So yun lang guys, maraming salamat sa panonood. God bless at e saka ingat po tayong lahat.